Tapos, pagdating ko, may tawag sa property. Itinula ko ang aking tawag sa kanilang puso at kanilang speaking. So, tingnan mo may pagbaba. So, from the Old Testament and the New Testament, meron tayo ng commandment. Yung 10 Old Testament is 10 commandment. Pagdating sa yung Old Testament, dalawa lang, dalawang ito. Pero may input na yan. Yung tinatawag nga, yung sulat ko sa kanilang puso at sulat ko. So yung dalawang commandment na yun, technical purpose, paano natin paano sa kanila? Yung verse, Anong sila? Protestante, iba iba kasi yan eh. Sige. Anyway, ganito. Ito ang kailangan utamain. Ito yung kailangan natin utamain. Ano ba ang grupo karan natin? Pag-usapan natin Master Key. Kailangan, alam mo, in a minor way, may kinikilala silang movement. Yung Protestante, may kinikilalang movement from Catholic o mula papunta kanila. Ang mga Pentecostal, may kinikilalang movement mula sa Protestante papunta kanila. Yung mga oneness, may kinikilalang movement from Trinitarian papunta sa kanila. Ten-time message from oneness papunta sa kanila. Huwag natin isipin pag isang movement tapos na, maring sa lifetime natin isang movement. Pero alam mo, tayo hindi na bubuhay sa lumang movement. Kailangan madaanan natin, makita niyo yung lumang movement, kailangan ma-strive niya. Yung lumang movement, dapat natin daanan, dapat yung ma-stress, dapat yung ma-report yan. Ngayon, pagpasok natin sa bagong movement, ngayon yung labanan. And, let's say, ang labanan natin, kung yung offensive hukum, dapat pa natin seryosohin, dapat pa natin tuparin, with yung ano, baka bawat dating namin tayo, bawat yan, seryoso yan eh. Nakakaroon naman yan eh, conflict. So, ito ba ay isang bagay dapat seryosohin o sang tabi lang? Okay? Ngayon, yung ating mga tinuturoan, ang part ng training ng hukum, hindi dapat maging mangmang sa nakalipas. Hindi tayo dapat maging mangmang sa nakalipas. Alam mo sa Old Testament, may ganun, may tinatawag natin progressive revelation. From glory to glory, from present upon present, line upon line. Merong mga paabante. Dito sa New Testament, meron din ganun. So, kailangan natin ma-recognize isang master key ito. Umaabante siya. At kung umaabante siya, huwag mo isipan, ikaw yung dulo. Paano mo ma-sure ikaw yung dulo? Lahat naman nagsasabi, gusto na maging dulo eh. Gusto sila na yung pinaka-final revelator eh. Ito, yung attitude mo, yan ang sinyalin. Huwag ka na maghintay ng milagro. Na namin kundisay paramihan ng tao o pabaitan ng tao. Tignan nyo kung ang mensahe, why a master key? Ano yung master key pinagsapan natin? Kung claim mo ikaw ang dulo, wala kang iniwas, di ba? And ito personal experience ko at kinalulungkot ko hindi pa kayo makasabay. Gusto ko makasabay kayo. Tumatagal na tayong taon eh. Dekada. Hindi pa kayo umiikot sa lahat ng denomination at lahat ng end time magtanong sa kanila at magtanong sa akin ng tuloy-tuloy. Siguro isa sa inyo nakaranas, dalawa sa inyo nakaranas. Pero pangatlo sa inyo, hindi pa masyado nakaranas. Ngayon, iba pa yung para sa pamilya, iba pa yung para sa iglesia, masyado tayo relax. Nalulungkot ako kung ano yung napag-ikuta ko. Gusto ko maikutan yun, hindi nyo pa nagagawa, hindi nyo nabibigyan ng panahon. Yan ang himo ko ngayong gabi, bigyan nyo ng panahon. Kung meron kayo nasasakupan, alalayan nyo sila. Huwag kayo makontento, katulad ng traditionalist, na basta kinig lang sila, ayaw na. Yung dating kasama sa church, si Pastor John Rivera, contento na siya, basta nakinig lang sa kanyang tao, okay na, hindi na nila kailangan pakinggan yung ibang lihi. Kasi pag nakinig sila sa ibang lihi, baka malihi. Ito, sasabihin ko sa inyo, pag ayaw nyo maghanap ng comparison or parang conflict, then, bansod kayo, hindi kayo kasama sa rapture. Nasusundan niyo ba ako? Amen. Huwag niyo before, nandito lang kayo, kasama na kayo sa rapture. You work out your own salvation. Okay, hindi na to pera yan, PDA, o Progressive Ministry. May nasasakupan kayo. Kung may alala kayo sa pagsarili nyo, may alala rin kayo sa para sa iba.
sila, mahina sila, kailangan alalayan, paano ma-set up. Nakuha nyo? Ginagawa natin dito, di dapat dito lang. So, I hope tuloy-tuloy siya. Oh, Bar, lapit ka, Bar Freddy. Upusin mo na yun. Sandali. Sino yung may ibang tanong? Taas kamay. Lapit ka rito. Bar Freddy, upo ka muna. Bar Patut muna na. Upo ka lang dyan. According sa Galatians 5:14, paano ito nangyari? Nasabi dito, sapagkat ang buong kautusan, ang buong kautusan ay natupad sa isang salita. Sa mga tuwid ay dito, ibigin mo ang iyong kapwa. Nagaya ng iyong sarili. Paano nangyari na ako? Yan yung master key eh. Yan yung sinasabi ko. Diba? Ayaw mo mangyari sa'yo yung ginawa mo sa iba? Kumbaga, sa baba ko, yung moto na yun, na may memorize naman sa libutan. Pero sino yung nakakapag... Alam niyo ba, minsan nalilimutan natin sa sarili natin. Minsan, nagagalit tayo sa kapwa natin. Hindi natin alam, yung ginagawa natin sa kapwa natin, hindi natin napapansin ang fairness. Hindi napatas. At hindi natin na-realize, ayaw natin mangyari sa atin yung ginagawa natin sa kanila. So, isang form ng pag-ibig to, ito'y pagkabera yan, ha? Bakit? Kunwari, ayaw mo maranasan na pagkaisahan ka, gawan ka ng istorya na hindi totoo. Amen? Amen. Ayaw mo na pagbintangan ka na hindi totoo, tapos ayaw ko papakinggan, babalik ka rin pa istorya mo, iba yun. Pero, nagawa mo ba yan? Baka nagagawa mo yan. Ha? So, yan isang paraan ng pakita ng ebidensya ang pera yan na may confusion siya, di ba? Kung ikaw, kung ayaw mo mag-misunderstand, huwag mo rin i-misunderstand ng iba. Huwag mo rin i-misjudge. Kaya, di yun ang pinaka-ingat-ingatan dapat natin dapat, hindi tayo dapat lukwam eh. Bawat kanangaral, kailangan take notes. Yung will of prophecy. Objective report ko yan. Ang will of prophecy, turo yan ng mga ibang entay na oneness. Kahit mga oneness, susunod na oneness yan. Ang will of prophecy, bakit mo ni-report? Objective report. Okay? At saka, I hope, may ka-impedro rin kayo na gano'n. Kailangan, nakuha mo yung side nila nang walang bias. Pag nakuha mo eksakto yung side nila, hindi mo binagong salta, hindi mo tinuya-tuya o ano man. Then, nasa position ka para makuha mo yung katotohanan. Hindi ba napaka-precious ng katotohanan? Amen. So, yan ang, ano, so, Reverend Lee, gano'n natin. Kung ikaw may gusto magtanong, tanong na, kasi, okay, ito ko lang ipakita sa iyo, Brother Francis, na yung Old Testament talaga, parang wala ng kaligtasan. Kasi, eto, sabi, nung tinanong siya ni Kristo, ano ba talaga ang dapat mong gawin sa mayaman? Sabi niya nga ganun, huwag kang papatay, huwag kang mga ngalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi sa di katotohanan. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong inang, at ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sinabi sa kanyang binasa, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. So, ibig sabihin, lahat ng bagay ginanap niya. Pagdating dito sa 21, sinabi niya sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging takdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinangkili mo at ibigay mo sa mga duka at magkaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka at sumunod ka sa akin. Ibig sabihin, yung the Old Testament, nasunod niya na yung kautusan, nasunod niya, pero hindi siya ligtas. Oo, hindi siya ligtas eh. Paano yun? Nasunod niya na yung kautusan ng lumang kautusan, pero hindi siya ligtas. Yan yung sinabi ko kanina, di ba? Yung letter of the law, nasunod mo. Pero hindi mo nakuha yung mensahe. So, marami sa atin tumaten. Pero, hindi pa ligtas. Bakit? Hindi pa nakuha yung mensahe. Okay? Yan ang masasabi ko kasi napakahaba na eh. Sino may ibang tanong? Wala na. Okay. Nakikita ko sa maano nyo, may... Uy, dinilan nyo ako may... Okay. Yan ang kailangan mo. Father, panunin nga rin na. Diba sabi doon, ano yung God Creator sa Genesis 7, di ba? Kasi meron sa ano yung science 24-44, there is one creator in God lang. Tapos sabi dito, ano siya, made by Him. Di naman niya sinabi dito na si Kristo ay creator din. Paano nasabi na, ano
ano, 54:44, di ba sabi doon yung creator sa Isaiah, sabi doon na there is one creator, God, yeah, the Father. Hindi naman si Cristo yung Isaiah 44:24 yan. Sa Wheel of Prophecy, yan yung Father, yung God the Father. Yung nasabi ko, there is one creator, God. Kaya pala nasabi nga na si Cristo, creator, God. May ibang talata kasi perba doon. May ibang talata yung Wheel of Prophecy niya. Yung nga, sabi dito, hindi naman niya sinabi dito na na si Cristo ay creator. Sabi niya, si Cristo ay dahilan ng paglalang. Hindi niya sinabi. Yun nga sa John 1:8, saka yung mga verses niya, bit by bit, hindi naman ba verse niya na ito. Kasi yung verse niya, made by him, hindi sinabi na creator. Okay. Yung verse niya, ganito, Sister Maricar, mga halimbawa, sundan nyo. John 1:3, all things were made by him. Kasi Christo in him, all things were made by Christ. Isang halimbawa ng creator siya. So, si Christo yung bike. Ito pa, Acts. Na, ano ba, Acts, anong, Acts 5 ba yan? Yung siya yung prinsipe ng buhay. Sino nakaalala niyan? Acts 3:15. Yung prinsipe ng buhay sa Griego, eh may gawa ng buhay. Ay, sa Tagalog natin, may lalang ng buhay. Siyang may lalang ng buhay. Mali ba yung Tagalog? Hindi. Dati sabi natin mali. May malalim na unawa, si Kristo ay tagapaglalang. Paano? Tanungin mo na lang yan, malalim na hiwagay. Gusto mo sabihin, sagutin, gusto sagutin agad natin, si Kristo ay tagapaglalang ng bagong anyo, kapwa tagapaglalang ng Diyos sa bagong pagkatao. Ibig sabihin, hindi pa tayo kumpletong tao sa Genesis 1:26, wala pa tayo sa larawan ng Diyos. Nagsisimula pa lang sa sila, akala mo nilalang na tayo ng Diyos, hindi pa, hindi pa tapos ang paglalang ng Diyos sa atin. Gusto niyo ba matapos o hindi? Ayaw niyo matapos, hayop lang tayo. Pero gusto niyo matapos, mawawala ang kahayupan ninyo. Kayo. Kayo ay magiging anghel. Wala na kayong, ano, Lord, lalabas kayo mula sa lupa. Dito sa habang buhay pa tayo, hindi patay, no? Hindi patay na resurrection mula sa lupa. Nasa proseso tayo. Kailangan marating na yung standard habang nasa lupa tayo. Pag narating yung standard, waiting list ka for resurrection. Okay? O, sige. Tayo tayo lahat. Palakpak natin, Panginoon.